Roll BTR. Okay, ready, stand by, roll. Okay, stand by. Gigil ako isa. Start na ang timer. Ano naman na? Kumutingog. Kanya na ito. Ay, dili dapat kumusundot. Sabi. Mainit na. Eh. Start na. Nakatawa ko si Chris kayo. Shoutout sa Tastic XPC, sa Jonalyn Apparel Shop, and then sa Mayor Dimensions. And then Chulo Kois TV. Subscribe mo guys. Bro, Yes. 1 million na tayo mga. Please, rar. Maduka kayo na. Hinta ma-appreciate ninyo. I love you all. Wala